Hi mga yads, a little info lang about sa ako ang plant. I thought yung pangalan is Traveler's Palm. Kuan day siya, ang tawag din ni giant white bird of paradise yung tawag. It's like a wild banana or a banana looking plant. So mo na exactly ang pangalan, nasakpan na nako. So kana siya mutubo ni siya up to like 6 meters high at to 3 meters ang iyang kalapad, iyang ka total niya. Ihang kuan, ihang foliage murag mura siyang peacock. No, mo spread na siya. So dili kani siya arte, but if makita nimo na something different siya sa ihang leaves, sprayhan na siya nimo og neem oil. Mo rin na ihang kuan, neem oil lang gyud. Tapos kanang kung ihang di na kayo sobra ka dry, i-check lang kung if it's dry or not. Then if dry, then that's the time imo siyang i-water. So mao ni ang ako ang giant white bird of paradise. Direct sunlight na siya bag-o ni tubo nga dahon. Which is I'm so happy na iyang dahon yung dahon. I kept on maintaining at least 7 gid ka dahon sa iyang sa plant na ako because I like number 7. So if you can tan-aw na siya. Every day ako na siyang nag-record ko ani iyang progress sa dahon niya. The next day mo na ni siya, ni kalit na siya, namanam na siya og open iyang dahon. And then on the third day mo na siya, every day dako kang progress, and then mauna na iyang itsura niya. Dako ka ihang dahon among sa mga existing ones. I'm so happy seeing it every day like this. Love, love, love. Happy, happy, happy.